Nabawasan na ba o may tiwala pa kaya si Pangulong Marcos sa mga nagahawak ng Department of Education? Kasi kaya ko po ito na itatanong sa inyo. Eh, nagsalita na po at inutusan ni Pangulong Marcos na ayusin ang Department of Education, ang education ng ating bansa. Kasi nga alam nating lahat, alam ng Pangulo na mayroong pinakamalaking budget ang Department of Education para sa education. Para may magandang kinabukasan ng ating kabataan at sa ilalim ng saligang batas talagang sila ang number one sa budget. Pero bakit tayo bumagsak doon sa tinatawag na PISA? Yung program international, yung international rating o yung ating rating sa international ay bumaba. Napakahina. So may pagkukulang. Kaya ho, tinawagan ng pansin. Ganon pa Merong ka paliwanag yung mga undersecretary kasi si Vice President Sarah Sara Duterte hindi humarap eh. Siya kasi yung sekretary. Ang humarap yung mga Yosek at saka spokesman. Eh ito yung sinasabi. Ewan ko kung kayong ano yung tingin dito sa paliwanag na ito. Tingnan natin kung mamomonitor natin yung sinasabi niya. Ang sinasabi doon sa PISA, yung mga batang uh, nagsasalita mostly ng English undersecretary sa bahay Gunung. ay mas mababa ang performance nila sa PISA. Okay? Pero ang resulta na to, no, we, we cannot really make, uh, I recall that, uh, hard conclusions at this point. Kasi sabi ko nga, dalawang PISA pa lang ang nasasalihan natin, 2018 at saka 2022. So, noong 2018, walang difference ang performance ng mga bata na nag english sa bahay at hindi nag english sa bahay. Ngayong 2022, may difference ang performance nila. Yung mga laging nag english sa bahay, bababa ang kanilang performance sa PISA. But let's not make uh, abrupt conclusion at this point kasi ang data natin, 2018 at saka 2022 pa lang. We still need to interrogate the data. Ayan, so malinaw yan ha, Undersecretary Gonong, ha, ng uh, Department of uh, uh, Education na nagsasalita. So may talagang bumagsak tayo sa rating sa international. Yun ang dahilan kung bakit nagsalita ang Pangulo at nagutos, taayusin niyo yan. Hindi tayo dapat mapag iwanan O yan, so kaya nga tatanong ko, may tiwala pa ba. Kasi nga ang namumuno ng Department of uh, Education ay si Vice President Sara Duterte. Eh sabi ko baka naman masyadong maraming pinagkakabalahan si Vice President, hindi natututukan ito. Kasi kung natututukan yan, tataas ang quality. Magiging maganda ang education. Eh abogado ang ating pangalawang pangulo at sekretary, eh, siguro naman alam niya kung anong kailangan. So ewan kayo, ano yung tingin dyan? Sino ang may pagkukulang? Yung teacher, yung mga estudyante, o yung management ng Department of Education? Ayan, malaya kayong makakapag-comment yan. Samantala, sa iba nating balita, nako ito, malaking problema ito sa kanila. Alam niyo ako naniniwala, pag alam mo ang problema, alam mo ang solusyon. Eh, naisang araw na ko yung interview ni uh, Attorney Rolex Suplico, kaibigan ko pa naman itong mamang ito, abogado ng SMNI, nung mag ng parang motion for consideration sa MTRCB. Ang sinasabi niya sa harap ng media, hindi nga namin alam kung anong aming violation eh. Wow. Hindi ko alam kung anong pinanghugutan niya. Hindi nila alam kung bakit sila nasuspende. Hindi nila alam kung bakit sila ay sarado ngayon. Ay kaya sila sarado ngayon, sinuspende ng NTC. Dahil merong resolution ng Kongreso at merong rekomendasyon ng Kongreso na temporary isara muna dahil may mga violation sa franchise law. Ang sinasabi nila, hindi daw sinabi ng NTC kung ano ang violation. Eh, sabi na nga ng mga abogado, motopropyo ang tawag doon. Nandun kasi yung mga ka ng NTC, National Telecommunications, sa tatlong public hearing ng Kongreso. So alam nila yung violation. Tapos mayroong resolusyon na inaproban ng komite at ng buong Kongreso na sinususpindi. Kaya ginawa ng NTC yung pagsuspindi. Paglabag sa franchise do. E ngayon, yung sinasabi yung hindi daw nila alam ang kanilang kasalan, kasalanan o pagkakamali. Ano to? Hindi daw nila alam ang problema. Kung bakit sila sinuspindi. Eh, malabo yun. Ba't hindi alam yun ang abogado? Ay, doon sa MTRCB, malinaw kaya sila sinuspindi dahil yung fake news nakalagay naman doon sa suspension order ng MTC, ng uh, Movie Television Review, Review Classification Board. Ni Chairman Soto. Sinasabi doon na dahil nag-fake news, ah, unverify yung news, isa yun sa violation. Pangalawa, yung mga lingwaheng ginamit ni former President Duterte doon sa kanyang program. Kaya nga dalawang particular program ang sinuspindi dyan sa SMNI. Tapos sinuspindi yung buong operation kasi naman doon nga sa problema sa franchise do. Under investigation pa, hindi pa nga tapos. Pero may nakita ng problema, kaya sinuspindi. Yun ang hindi alam ng abogado. Sabi ng abogado, hindi nga namin alam kung bakit ano ang problema eh. Baka sila nasuspindi. Eh, ma'am, ayun ang palusot na malabo. Sabi, sabi ko nga, mabibigyan ang solusyon ang problema, mabibigyan ng solusyon kung alam mo ang problema, then alam mo rin ang solusyon. Eh kung hindi mo alam yung problema, eh, paano mo bibigyan ng solusyon? Ikaw naman, attorney Rolex Supliko, hindi ko maintindihan niya. Akala ko pa naman eh. <laughs> Natatawa na lang ako. Ano, Wala akong personalan ito. Ito'y base sa aking sa aking nadinig at napanood. Kaya humir na akong opinion at uh, analysis sa ganyan. Ha? Eh, ang advice ko eh, alamin muna ninyo yung problema nyo para malaman nyo kung anong solusyon nyo. Kung hindi nyo alam yung pinag ng problema, ay eh, talagang suntok sa buwan kung paano nyo susolusyonan niya. O baka naman palusot nyo o paawa kayo, ay eh, tama na yung paawa. Wa-epek yan. Law is law. Actually, magre-release yung mga investigasyon next, next week sa Kongreso. Kaya tuloy na naman ang mga iso tungkol dyan. Sunod na ating pag-usapan ito, aba si Senador Amy Marcos. Bumabanat na naman. Ha? Meron daw gastusan sa chacha. Magastos daw ang chacha. Meron daw malaking perang involved sa tsa-tsa. Abay, alam mo, Senador, I ay mean, lahat ng klasing galawan sa gobyerno o maging pribadong sektor, anuman project, anuman po ang gagawin. May gastos. Wala naman libre. Lalo pa ito, People's Initiative. Abay, may operation yan. Nationwide ang People's Initiative. May galawan ang lahat ng official dyan na kinaukulan. May manpower yan. May transportation yan. May pagkain yan. So gagalaw. Hindi ka naman pwedeng kumuha ng signature o people's initiative na naghihintay ka lang sa opisina kung anong, anong signature ang darating sa iyo. Pupuntahan mo yan, hahanapin mo yan, may gastos. Yan na nga, pamasahe, pagkain, transporte, lahat. Sabi yung sinasabi ni IME, malinaw na ayaw niya ng tsa Malinaw na ayaw niya na baguhin ang saligang batas kasi sinasabi niya, magastos daw, maraking pera ang involved. May sinasabing 20 million daw, ganun ganon bawat congressman, aba. May nagsasabi naman, may wala namang ganyang pera. So, malinaw na yung sinasabi ni Senador Amy Marcos ayaw sa chacha kasi yan ang posisyon ng mga Duterte anti-chacha kaya ayaw din ni Amy kasi yan ay pro pabor sa mga Duterte hindi naman favor yata kay Pangulong Marcos eh si Pangulong Marcos yung kanyang kapatid na nagtutulak nito eh yung eh, sasabihin niya ay eh, magastos at parang ayaw talaga niya ano ka ba talaga ate? isang ka ba talaga? <laughs> sunod, panghuli na lang eto, si Pangulong Marcos ay papunta ng Germany ngayong taong ito. Kung di kakamali, by March o April. Dahil sa imbitasyon. Okay? So, para palakasin ang relasyon ng dalawang bansa. Ang Germany, isang mayamang bansa sa Europe, ay eh, muling bubuhayin ang magandang relasyon pang ekonomiya, siguridad between Philippines at Germany. Kaya, eh, good luck. Ah, yung mga ayaw sa mga biyahe-biyahe, nagkakabunga naman yan, ay tutuloy daw. Confirm na yan. Sabi ng Pangulo, anytime this year, malamang by uh, March o April, mangyayari yan. Okay?